Huwag yung kayong magkadisgrasyahan tayo niyan. Sinasabi ko madidisgrasya kayo. At madidisgrasya kayo. Hindi ako urong dito. And I said, I would stake my honor, my life, and even the presidency. Another avenue for intercultural learning in the field of journalism has opened up, following exposure of local reporters and their counterparts from neighboring countries such as China, South Korea, and the ASEAN member states. This time, the exchange between the Philippines and Hungary is in the offing. Kenneth Paciente has this story. The Presidential Communications Operations Office, or PCOO, and the Hungarian Embassy, headed by Ambassador Dr. Joseph Benzes, signed a memorandum of agreement. The agreement aims to strengthen relations of both countries by way of responsible journalism sharing, wherein Philippine News Agency and 2 Hungarian news companies are now considered as parties. Let's embark on this great responsibility together and bear witness to an extraordinary moment that now defines our future work in the delivery of news and current affairs. Under the agreement, latest news from the Philippines will have the chance to air and be published in Hungary using local languages, while news from Hungary will also be aired here in the country using English subtitles. Our common goal is to get more and more information about each other's country. Moreover, journalists, writers, and photographers working on the government networks will have the chance to undergo trainings in Hungary to enhance their skills. Basically, the Memorandum of Agreement is news exchange and cooperation by sharing best practices, information. The PCOO added that this is just one of the many ways to share the rich culture and history of each country. Kenneth Paciente, for The Nation. Bayan, ito po ang One Overseas kung saan tinatalakay po natin ang mga isyong kinakaharap po ng ating mga bagong bayani. Kung maaalala po ninyo, nung nakarang Webes, ay ating pong tinalakay ang kaso ng isa po nating kababayan na mula po sa Saudi Arabia. Ang kaso po ni Frankie Serhote na illegally po siyang na-terminate sa kanyang trabaho doon po sa Saudi Arabia. At ngayong umaga, makakapanayan po natin sa pamagitan ng telepono ang manager po ng agency ni Frankie, ang Best Group Marketing Agency. Nasa linya po ng telepono si Mr. Benji Talaw. Sir Benji, magandang umaga po sa inyo. Hi ma'am, good morning po. Sir Benji, si Diane Kirar po ito. Ito po ang One Overseas. Sir, ano po ba ang hakbang na ginawa po ng Best Group Marketing Agency para po dito sa kaso ng illegal termination ni Frankie Serhote, sir? Una po, tinawagan po muna namin si worker kung kinonfirm po namin, and then ganun din po si employer. Sinabi po ni employer yung dahilan bakit po siya na-terminate due to absences for 6 months. Meron po siyang 30 days absences. And then, kinausap po namin si employer kung ano po yung magagawa niya. Anong solution. Sinabi niya naman po kagabi agad-agad na lilipat na lang po sa ibang branch. At sinabi lang po niya na kung pwede iwasan ni Mr. Frankie Serhote yung pag-absent po niya. Okay. So, ngayon, kagabi rin po, nag-message sa akin si Mr. Frankie at sinabi nga po niya na nagpapasalamat po siya at na-actionan daw po agad yung problema niya. Willing daw po siya i-continue yung trabaho niya. Okay, so Sir Benji, nakipag-usap kayo mismo sa HR Director ng employer ni Frankie, and ang inyong action is pwedeng ilipat ng ibang branch si Frankie. Pero pagka ganun ba, sir, na nailipat ng ibang branch, baka naman habulin ulit siya nitong kanyang employer na hinaharas raw po si Frankie? Actually, hindi naman po yung exactly employer, yung supervisor lang po niya na supervisor. Dito po sa branch na hindi po siya mismong employer na so pag nalipat po sa ibang branch, ibang lugar, iba na po yan. Malayo na po. Malayo na po yan na po. Yes, na po. Okay, pero medyo na-trauma na po ata itong si Frankie Serhote sa kanyang na-experience dyan sa Saudi Arabia. If ever po ba, sir, kapag napagdesisyonan ni Frankie na umuwi na lang po dito sa ating bansa, dito sa Pilipinas, will your agency assist him all the way? Apo. Siyempre po magtatrabaho po na agency, kasama po sa duty po namin yan na po ano man po yung nai-assist po siya, no? Paano kaya, sir, naman yung yung kanyang airfare pabalik dito sa Pilipinas at saka yung bayad niya dun sa ikama? Sagot rin po ba yun ng inyong ahensya? Kaya niyo po sagutin yun, sir?
Opo, una po, syempre po, ano po natin, i-negotiate po natin sa employer na dapat wala siyang bayaran, po ano nila sa contract. Ngayon, there are some cases nga po na case-to-case basis. Talagang employer po, nag-i-insist po yun dahil nga po sa negligence din sa side ng worker. So, pero kung worst come to worst, agency po ang Okay. shoulder po, ano man po yun. Alright. So with that, thank you, sir, for your commitment. Sir, may mga kaso rin po bang ganito ng ilang pang mga hinahawakan po ng inyong agency? Kasi ayaw naman po natin marami pang ganitong na-experience yung mga bagong bayani po natin dyan sa Saudi Arabia na parang nakaka-experience ng hirap dahil po sa kanilang mga supervisors, sir? Meron po, may nangyayari po yan, hindi lang naman po din sa company ito. I know, hindi po sa agency namin. Ganun, case-to-case basis po yan. Yung nangyari po sa kanila is parang misunderstanding po. I don't know kung yung pinersonal lang po siya nung supervisor niya dahil nga ako sa pag-a-absent niya na walang dahilan. Katulad nga po nang nasasabi sa inyo, 6 months po yung, within 6 months, meron po siyang 30 days absences. Parang nangyari po, ganun po ang nangyari. Wala siyang reliever. So, parang namumblema yung supervisor niya. Hanggang in the end, nangyari, pinasonal na po siya. Kaya kung kinonfirm ko lang po sa kanya yung mga threat na gano'n na nga, na pinagbabayad siya. Sinabi, wala pa naman. Sabi ng mismong HR director, wala naman ng panahon man ng gano'n, no? Wag na daw pansinin niya. Baka nga ako, pinasonal lang po siya nung supervisor niya. Sir Benji, panghuli na lamang, can we secure or have your assurance na makikipag-ugnayan po kayo kay Frankie at sa kanyang director or supervisor or employer doon sa Saudi Arabia para po masiguro natin pong maprotektahan ang kapakanan po ng ating kababayang si Frankie, Sir Kaya Benji? po, 100% po ang gagawin po natin. Katulad nga na po, hindi pa po kayo tumatawag, ginagawa na po namin yung site po namin. No? Hindi naman po sa pag-ano. With that, Sir, we thank you for taking our call at salamat rin po sa mga hakbang na ginagawa po ng Best Group Marketing Agency para po sa mga kababayan po natin nagtatrabaho sa ibayong dagat. Marami pong salamat, Sir Benji Talaw. Thank you po, ma'am. Thank you po. Duty po namin yan. Sige po. Hinigayat ni Pangulong Rodrigo Duterte ang publiko na suportahan ang mga ginagawa ng pamahalaan para tiyaking mapayapa ang bansa. Ito'y kasunod ng paglagda ng Pangulo sa Philippine Identification System Act at formal na pagkakaloob ng Bangsamoro Organic Law sa Moro Islamic Liberation Front o MILF. May ulat si Rocky Ignacio. Formal na ipinagkaloob ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kopya ng Republic Act 11054 o Bangsamoro Organic Law kay MILF Chairman Murad ang sinasabing magbibigay daan sa tunay na kapayapaan sa Mindanao. Ang BOL na produkto ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro ay ang batas na magbibigay ng autonomiya sa Moro people sa pamamagitan ng pagbuo ng bagong political entity sa pamamagitan ng demokratikong proseso. Today, I am proud to present to the Filipino people two monumental legislative measures that will not just impact peace and order and national security, but also chart a future where every Filipino, regardless of ethnicity, culture, or religious affiliation, can enjoy the freedom that this nation proudly stands. 10 days ago, I signed into law the Organic Law for Bangsamoro Region for Muslim Mindanao, which I hope will finally end the decades of conflict that is rooted in the Bangsamoro's fight for self-determination and recognition of their unique identity. Magbibigay rin ito ng pagkakataon sa iba pang mga kalapit lugar ng naisin na mapabilang sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa pamamagitan ng plebisito. Pinasalamatan ng Pangulo ang mga dating leader ng Senado at Kongreso na sina Senator Coco Pimentel at dating House Speaker Pantaleon Alvarez sa pagpapatibay ng naturang batas. To the members of the Bangsamoro Transition Commission, the Moro Islamic Liberation Front, and the Moro National Liberation Front for their unwavering commitment, determination, and perseverance in pursuing the passage of the Bangsamoro Organic Law.
may they serve as the final trajectory for the attainment of genuine peace, stability, good governance in Muslim Mindanao. I ask my Bangsamoro brothers and sisters as well as the indigenous communities and Christian settlers living within the Bangsamoro areas to actively participate in constructive discussion about the law in your homes, in your villages, and communities. But more importantly, I encourage you to take part of this upcoming plebiscite. Isa sa mahalagang bahagi ng BOL ang pagkakaroon ng fiscal autonomy pero hindi dahilan para hindi sila maging accountable sa tatanggaping pondo mula sa national government. Nanawagan ng Pangulo sa lahat na makibahagi para sa tunay na kaayusan ng Mindanao. Let us work together as we continue the healing and reconciliation process. Let us give this law a chance to address the Bangsamoro people's aspiration for genuine autonomy, while preserving our bond as a single nation and affirming the sovereignty. Nilagdaan na rin ng Pangulo ang Philippine Identification System Act of PhilID. I also ask everyone to support the Philippine Identification System Act, which resolves to promote the efficient delivery of services to our people through a single ID that will be issued to all citizens and residents aliens. This ID we will call PhilID, will dispense with the need to present multiple IDs for different governmental transactions. Nilinaw rin ng Pangulo na walang dapat ipangamba ang taong bayan sa naturang PhilID. Let me be very clear about this. The information that will be included in the PhilID will not be any different from the information already in the possession of the Philippine Statistics Authority or the former NISO, GSIS, PhilHealth, Pag-ibig Fund, COMELEC, and other agencies that gather personal data. Moreover, the Philippine Statistics Authority will work closely with the National Privacy Law Commission, the Department of Information and Communications Technology, and the Multi-Agency PhilSys System Policy and Coordination Council to address all concerns pertaining to privacy and security. There is therefore no basis at all for the apprehension about the PhilID unless, of course, that fear is based on anything that borders to illegal. If at all, the PhilID will even aid in a drive against the social menaces of poverty, corruption, and criminal issues, as well as terrorism. Kasunod nito, hinikayat ng Pangulo ang lahat na suportahan ang ginagawa ng gobyerno para tiyakin ang mapayapa at maayos na kinabukasan ng mga Pilipino. In closing, I ask everyone to join me as we decisively implement measures that will create an environment where our people's concern will no longer be centered on their safety and security, but on charting a future they can be proudly bequeath to the succeeding generations. Together, let us shatter the dark clouds that once loomed over our nation for generations and welcome the dawn of a brighter future, not only for the Bangsamoro people, but for all peace-loving Filipinos. Maraming salamat at mabuhay ang nagkaisang Pilipinas. Rocky Ignacio para sa Bayan.
Mas pinaigting pa ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang operasyon nito kontra illegal parking at pagpapairal ng disiplina sa mga lansangan. May report si Alan Francisco live. Okay, sa mga sandaling ito, Diana, dito tayo ngayon sa kabaan nitong Juan Luna Street. Dito yan sa Divisoria sa Maynila kung saan ongoing nga itong operasyon ng MMDA kontra sa mga illegal vendors o illegal na nagtitinda. Sa inyong nakikita ngayon ay may mga nakikita tayo ngayon ng mga miyembro ng MMDA, mga illegal vendors na kanya-kanya ng paghihikahog, ng kanya-kanya ng pagkataranta para maisalba yung kanilang mga paninda na talagang kukunin netong MMDA dahil sa gabal nga sa bangketa. Samantala, Dayan, bukod nga rito sa mga illegal vendor ay kanina pa lamang ay sinimulan na agad ng MMDA yung kanilang operasyon kontra rin sa mga sasakyang illegal na nakapark sa mga kalye dito sa Metro Manila. Sa nasabing operation, hinatak ng MMDA yung mga jeep na nakapark sa kung saan lamang, lalo na yung mga nakakaperwisyo sa mga tao. Hindi naging mabilis yung dialogo ng mga driver at kinatawan ng MMDA dahil ayon sa MMDA ay kanya-kanyang palusot yung mga nahuli nila. May mga nakikiusap pa na huwag na sanang hatakin at sa halip ay tikitan na lamang pero hindi ito umubra sa MMDA. Kasama nila itong Philippine Army. Paliwanag nila ito ay upang matiyak yung seguridad lalo't sa mga ganitong sitwasyon ay posibleng magkaroon ng mga tensyon. Samantala din, ipakita ko lamang na dahil sa mga operasyon gaya nito ay mas naging maluwag in all fairness naman yung daloy ng trapiko dito sa partikular sa Divisoria sa Maynila. Ito na muna latest, balik muna sa iyo, Dayan. Salamat sa iyo, Alan Francisco. Tiwala po ang pambansang pulisya na malaking tulong ang pagsasabatas sa Philippine ID system para labanan ng kriminalidad sa bansa. Ang sentro po ng balitang yan mula kay Eunice Samonte. Hinimok ng pambansang pulisya ang lahat ng kwalipikadong mamamayang Pilipino na iprioridad ang pagkuha ng national ID. Ito ay kasunod ng pagsasabatas ng panukalang nagtatakda ng single at streamlined identification ID system ng bansa. Malaking bagay yan para doon sa lalong-lalo na doon sa peace and order natin. No? Napakalaking bagay niyan yung national ID system natin. Makakatulong sa pag-improve lalo na sa ating peace and order yan. Bagamat hindi naman required, kaya nang inilunsad nilang Clean Rider sticker, kumpiyansa si Albayalde na sa pagkakaroon ng national ID ng bawat Pilipino ay mas mapapadaling matukoy ang mga kriminal at mas mapapadali na rin ang pagresolba sa mga krimen. Sa katunayan, sa nakalipas na 2 taon aniya ng Administrasyong Duterte, malaki na ang ibinaba ng crime volume ng bansa. Ang pagbaba ng index crime natin sa buong Pilipinas, no? Yung the whole crime volume is 46.98%. We have here our accomplishment report for the past 2 years magmula nung umupo yung ating Pangulo. Bumaba rin ng 30.42% ang crimes against person at 56.16% naman ang ibinaba ng mga crimes against properties gaya ng robbery, theft at carnapping. Sa nakalipas na 2 taon, nabawasan naman ng 19.88% ang kaso ng rape, homicide at physical injuries. Ani Albayalde, dahil umano ito sa mas matinding kampanya ng pulisya kontra illegal na droga mula sa barangay level hanggang sa mga high-value targets. We attribute this sa ating war on drugs, basically. It's because merong ang kasabihan na yung mga other drugs, whether they are other offenses, kahit na minor lang yan, it leads to the solution of major crimes. And most of the time, yung mga nahuhuli natin na nagtutulak sa kalsada na sinasabi natin na sila ay mga barangay level pushers lang, and yet ito rin yung mga gumagawa ng robbery hold-up. Eunice Samonte, para sa Bayan. 2 mahalagang batas na sangkap para sa pagkakaroon ng mapayapa at maginhawang bansa para sa mga Pilipino ang nilagdaan kahapon ni Pangulong Rodrigo Duterte, ang Bangsamoro Organic Law at Philippine Identification System Act. Kasunod nito ay hinimok ng Pangulo mga Pilipinong patuloy na suportahan at makibahagi sa mga hakbang ng pamahalaan para sa pagpapatupad ng tunay na pagbabago sa bansa. Ang sentro ng Balitang Giyad mula kay Rocky Ignacio, live! Dalawang mahalagang
panukalang batas ang pinagtibay ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ito yung Philippine Identification System Act at Philippine o PhilID at ang Bangsamoro Organic Law. Layunin ng dalawa na matamo ang kaayusan at kapayapaan sa Mindanao, pati na ang pagkakaroon ng conducive environment para sa pamumuhunan, kasabay na maayos na sistema ng transaksyon sa gobyerno. Narito ang report. Formal na ipinagkaloob ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kopya ng Republic Act 11054 o Bangsamoro Organic Law kay MILF Chairman Murad, ang sinasabing magbibigay daan sa tunay na kapayapaan sa Mindanao. Ang BOL na produkto ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro ay ang batas na magbibigay ng autonomiya sa Moro people sa pamamagitan ng pagbuo ng bagong political entity sa pamamagitan ng demokratikong proseso. Today, I am proud to present to the Filipino people two monumental legislative measures that will not just impact peace and order and national security, but also chart a future where every Filipino, regardless of ethnicity, culture, or religious affiliation, can enjoy the freedom that this nation proudly stands. Magbibigay rin ito ng pagkakataon sa iba pang mga kalapit lugar ng naisin na mapabilang sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa pamamagitan ng plebisito. Pinasalamatan ng Pangulo mga dating leader ng Senado at Kongreso na sina Senator Coco Pimentel at dating House Speaker Pantaleon Alvarez sa pagpapatibay ng naturang batas. The Moro Islamic Liberation Front and the Moro National Liberation Front for their unwavering commitment, determination, and perseverance in pursuing the passage of the Bangsamoro Organic Law. May this serve as the final trajectory for the attainment of genuine peace, stability, good governance in Muslim Mindanao. Isang sa mahalagang bahagi ng BOL ang pagkakaroon ng fiscal autonomy, pero hindi dahilan para hindi sila maging accountable sa tatanggaping pondo mula sa national government. Nanawagan ng Pangulo sa lahat na makibahagi para sa tunay na kaayusan ng Mindanao. Let us work together as we continue the healing and reconciliation process. Let us give this law a chance to address the Bangsamoro people's aspiration for genuine autonomy, while preserving our bond as a single nation and affirming the sovereignty. Nilagdaan na rin ng Pangulo ang Philippine Identification System Act of PhilID. PhilID will dispense with the need to present multiple IDs for different governmental transactions. Nilinaw rin ng Pangulo na walang dapat ipangamba ang taong bayan sa naturang PhilID. There is therefore no basis at all for the apprehension about the PhilID, unless, of course, that fear is based on anything that borders to illegal. If at all, the PhilID will even aid in a drive against the social menaces of poverty, corruption, and criminal issues, as well as terrorism. Kasunod nito, hinikayat ng Pangulo lahat na suportahan ang ginagawa ng gobyerno para tiyakin ang mapayapa at maayos na kinabukasan ng mga Pilipino. In closing, I ask everyone to join me as we decisively implement measures that will create an environment where our people's concern will no longer be centered on their safety and security, but on charting a future they can be proudly bequeath to the succeeding generation. Samantala sa press briefing, ipinag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagsibak sa lahat ng pamunuan ng nayong Pilipino. Sa cabinet meeting, inanunsyo ng Pangulo ang desisyon dahil umano sa pagiging dehado ng pamahalaan. Kanselado na rin ang kontrata na pinasok ng pamunuan ng nayong Pilipino. Narito ang naging pahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. As you know, yesterday we had a cabinet meeting, and the President started the meeting by expressing his exasperation that corruption continues even in his administration. He cited the case of Nayong Pilipino, which leased government property for a ridiculous long period of time of 70 years, beyond the lifetime of anyone.
and he considered this as a contract which was grossly disadvantageous to government. He therefore announced that he was sacking all members of the board and management of Nayon Pilipino. The papers that will formally terminate the entire management and the entire board of directors of Nayon Pilipino will be issued in due course by the Executive Secretary. At siya po ang ating pag-uulat mula dito sa Malacañang, Rocky Ignacio para sa Bayan. Maraming salamat, Rocky Ignacio. Mas magiging mabilis at 24/7 na ang pagtugon ng Department of Agriculture sa mga hinaing at reklamo ng ating mga kababayang mga magsasaka at mga mangingisda. Ito'y sa pamamagitan ng kanilang bagong mobile application at website. Silipin natin yan mula sa report ni Clazel Pardilla. Clazel? Yes, Aljo, mas mapalalapit na ang serbisyo ng Department of Agriculture o DA sa ating mga kababayang magsasaka at mangingisda. Inilunsad na kasi ng DA ang isang mobile application na tinawag na Farm Help. Gamit ang app, maaaring idulog ng isang magsasaka ang kanyang problemang pang-agrikultura. Isusumite lamang ng user ang kanyang concern at agad siyang tatawagan ng agent ng DA. Isa pang magandang feature ng app ay maaaring mag-send ng litrato ang isang farmer. Halimbawa, may sakit na dumapo sa kanyang pananim. Maaari niya itong kuhanan ng litrato at isend gamit ang Farm Help. Susuriin ito ng Bureau of Plant and Industry at agad ibibigay kung ano ba ang dapat gawin o gamot na gagamitin ng isang magsasaka. Sakali namang may bagyong pagdating o dumating, magbibigay ng babala ang app na bawal pumalaot ang isang mangingisda. 24/7 ang app, kaya naman tiyak na matutugunan ang kanilang problema. Hinihikayat din ng DA na bisitahin ang website ng farmersguidemap.gov.ph. Gamit naman ang naturang website ay maaring makita ng farmer ang akmang pananim sa area na kanyang nasasakupan. Samantala, simula Setyembre, sisimulan na ng DA ang pagpunta sa mga munisipalidad at probinsya para ituro ang paggamit ng Farm Help at iba pang teknolohiya. Magbibigay din ng smartphone ang DA sa bawat kooperatiba ng mga magsasaka. Yan muna ang latest mula dito sa Quezon City. Ako si Clazel Pardilla para sa Bayan, Aljo. Maraming salamat, Clazel Pardilla. Kamara, muling tinalakay ang ikalawang bahagi ng Comprehensive Tax Reform Package. Tawag sa Train 2, binago na. Ang detalye alamin sa sentro ng balita ni Carol D. Live. Inaprubahan na nga sa committee level ang tax reform for attracting better and high opportunities o yung trabaho nga na bagong pangalan ng package 2 ng Train Law. Sa pamamagitan ng pagpapababa ng corporate income tax sa bansa, layo nito na lumikha ng maraming investments at economic activities upang makapagbigay ng mas maraming trabaho para ngayon sa mga Pilipino. Yan ang paliwanag ni Committee Chairman Congressman Dakila Kua. Sa katunayan kasi, 90% sa lahat ng mga negosyo at korporasyon sa bansa ay binubuo ng mga small and medium enterprises o mga SMEs na siyang nagbibigay ng trabaho sa 63% ng kabuang sektor ng mga manggagawa. Katumbas ito ng 6 sa kada 10 Pilipino na nagtatrabaho sa bansa. Aljo, ibig sabihin sa pagpapababa ng babayaran buwis ng mga korporasyon, magkakaroon sila ng additional na pondo na lumikha pa ng ibang mga negosyo na magbibigay nga ng karagdagang trabaho para nga sa mga Pilipino. Dahil mula sa 30% na kasalukuyang corporate income tax rate, ibinaba na ito sa 20 hanggang 25%. Ayon naman kay Department of Finance Yusek Carl Chua, layon din ng trabaho na ayusin ang sistema ng pagbibigay ng insentibo sa mga negosyo. Dahil sa kasalukuyan, nasasaklaw ito ng iba't ibang batas at hindi nga magkakapareho yung ibinibigay na insentibo. Kaya't upang mapadali ang pagpapatupad at pagmumonitor ng compliance ng mga binibigyan ng insentibo, pag-iisahin na lamang ito sa pamamagitan nga nitong trabaho. Kung saan ang mga negosyo na kasalukuyan ng nagbebenepisyo sa mga insentibo sa loob ng mahigit 10 taon, maaari pang makatanggap ng incentive sa loob ng 2 taon. Habang yung mga below 5 years pa lamang, maaari pang makatanggap ng incentive sa loob nga yan ng 5 taon. Maaari rin naman silang mag-reapply upang patuloy na makatanggap ng mga incentive. Kaya kapalit nga ng pagsasaayos ng incentive scheme ay yung pagpapababa naman ng corporate income tax. Kumbaga magkakaroon tayo dito ng tinatawag na trade-off. Aljo, ilan pa nga lamang yan sa mga tinalakay kanina doon sa pagdinig na layon nga na lumikha rin ng mga negosyo doon sa mga urban and developing areas sa bansa. Ito na muna ang latest mula rito sa Batasan. Carol D. para sa Bayan. Aljo. Maraming salamat, Carol D.
National Food Authority palalakasin pa ang kontra-abuso hotline laban sa mga abusadong rice traders sa bansa. Ito po sa harap na rin ng kautusan ni Pangulong Rodrigo Duterte na paigtingin ang hakbang kontra rice cartel. Ang seto ng balitang yan mula kay JM and Sinas. Madiin ang naging pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang nakaraang State of the Nation address patungkol sa pagsawata sa rice cartel sa bansa. Pero nilinaw ngayon ni NFA spokesperson Rex Estu Perez na walang police power ang National Food Authority para magsagawa ng operasyon laban sa mga mapagsamantalang rice traders. Therefore, pag kailangan natin ngayon yung hindi naman natin masasabing raid, but kung tingnan natin who are the hoarders at saka sa cartel, may mga indicators naman yun. It's a collaborative effort between the agencies involved. Dahil dito, nagpasya ang ahensya na magtatag na isang kontra-abuso hotline. Layo nitong waksan ang issue ng rice hoarding na siyang sinasabing dahilan ng pagmamahal ng bigas sa merkado. Dito rin dumudulog ang mga rice retailer hingil sa mga suliraning sila mismo ang nakakaranas. Ngunit ang kontra-abuso hotline na ito, minsay inaabuso rin. Kahit yung away pamilya, away inggitan doon sa palengke, nakakapasok sa 888 at sa kontra-abuso na hindi naman dapat. It's within the ranks dapat yun yung sa ating mga retailers. Samantala, aminado ang pamunuan ng NFA na may mga pagkakataon na nabigo ang ahensya na maresolba ang ilang kaso ng rice cartel. Tugon ito sa pahayag ni Senator Cynthia Villar na wala naman umanong nakasuhan ng NFA. Sabi pa ng senadora, kapag naipasa ang batas sa rice tarification, tatanggalin na ang paglilimita sa pag-aangkat ng bigas. At kapag naipasa ang nasabing panukala, posibleng mabuwag na ang ahensya dahil mawawalan ito ng mandato sa pag-i-import ng bigas. But let's ask the farmers. Let's ask our stakeholders. Well, I think kahit sino naman siguro dito sa even the administrator, what reforms do you want sa NFA? It's 1972 yung Presidential Decree number 4. So kung gusto nilang i-reform, hindi sa kanila yan. JM and Sinas para sa Bayan. Hihintayin muna ni Ombudsman Samuel Martires ang magiging desisyon hinggil sa motion for reconsideration ni overall Deputy Ombudsman Arthur Carandang sa kanyang dismissal order. Ngayon pa man, nilinaw ni Martires na kung sakaling ibasura ng Malacañang ang apela ni Carandang, wala itong magagawa kundi patupad ang naturang kautusan. Tiwala naman ang bagong ombudsman na kung anuman ang magiging pinal na desisyon, susundin ito ni Carandang. Matatandaan sinibak sa kanyang pwesto si Carandang dahil sa paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees nang isa publiko niyang ilang mga kompidensyal na detalye ng investigasyon ng Ombudsman sa mga tagong yaman ni Pangulong Rodrigo Duterte. Carandang still have 15 days to file his motion for reconsideration. I have to wait for that until such time that Malacañang denies that motion for reconsideration. Shall I cross the bridge? The provisions on administrative cases are very clear that it is immediately executory. So as a lawyer, I think that Odo Carandang knows what he has to do. Pamahagi ng fuel voucher sa mga jeepney driver sa ilalim ng Pantawid Pasada program ng pamahalaan, ipinagpapatuloy na ngayong araw. Ang setup na balitang yan mula kay Bea Bernardo, live. Mic test, 1, 2, 3. Angelique, ipinamamahagi na muli ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga fuel voucher sa ating mga kababayang jeepney driver. Simula ngayong araw, matatanda ang pansamantala munang ipinatigil ng ahensya ang pamimigay ng fuel subsidy noong nakaraang linggo. Paglilinaw ng Land Bank of the Philippines, hindi sila nagkaroon ng technical problem. Nagpalit lamang umano sila ng disenyo ng mga card, kaya hiniling nilang ipatigil muna ang distribution ng mga cash card. Noong nakaraang buwan, nagsimula ang Pantawid
pasada program ng Department of Transportation o DOTR at umabot na sa halos 1,000 tsuper ang nabigyan ng tulong sa Metro Manila. Tinatayang nasa 179,000 na jeepney driver ang matutulungan ng nasabing programa sa buong bansa. Pinaghahandaan na rin ng LTFRB ang mangyayaring nationwide launch ng Pantawid Pasada Program. 5,000 piso ang matatanggap ng bawat driver at operator para sa kanilang jeep. Angelique, nagbabala naman ang ahensya sa mga magsasamantala sa nasabing programa. Maaari lamang gamitin ang ayuda ng pamahalaan sa pagbili ng mga gas at ng mga pampasaherong jeep at tanging sa mga accredited gasoline station lamang nila itong magagamit o yung tinatawag nating POS. Sa mga lalabag dito, maaari silang ma-disqualified mula sa programa. May isang jeepney driver na nga ang nahuli ng ahensya na lumabag sa mga patakaran. Binigyan lamang siya ng 30 days ng LTFRB upang ibalik ang pera at hindi na siya makakatanggap pa ng tulong. Sa mga drivers at operators natin na kukuha pa lang ng kanilang fuel voucher, maaari kayong magpunta sa Land Transportation Office dito sa may Quezon City. Pakidala po ang inyong mga dokumento at ang papeles ng inyong prangkisa. Payo rin ng LTFRB na matapos niyo makuha ang inyong mga cash card, ay agad itong i-activate upang magamit nyo na po agad. At yan muna ang latest mula dito sa Quezon City. Bea Bernardo para sa Bayan. Angelique. Okay, maraming salamat sa iyo, Bea Bernardo. Magandang balita po para sa ating mga motorista. Nagpatupad ng rollback ang mga kumpanya ng langis sa mga produktong petrolyo. Alas 12:01 kaninang hating gabi, pinatupad ng Sea Oil ang 10 centimos na bawas presyo sa kada litro ng gasolina at ng diesel, habang 25 centimos naman sa kada litro ng kerosene. Alas 6 ng umaga rin, ipinatupad kanina ng Shell, Flying V, Petron, Caltex, PTT, Total, Jetty, Unioil at Phoenix Petroleum ang kaparehong bawas presyo sa gasolina at diesel. Una nang nagpatupad ng rollback ang Petrogas kahapon ng umaga. Nananatiling ligtas sa mga Pilipino sa isla ng Lombok sa Indonesia makaraang tumama ang magnitude 6.9 na lindol doon. Ayon sa Department of Foreign Affairs, walang napaulat na nasaktan sa 250 Pinoy sa Lombok at sa mga lugar o mga kratig na lugar nito. Ligtas din ang 7 Pilipinong dumalo sa isang pagpupulong sa isla. Tinasang may lilikas na sila sa lalong madaling panahon. Sa Badala, nagpaabot naman ng pagkikiramay si DFA Secretary Alan Peter Cayetano sa makaanak ng higit 70 kataong nasawi at higit 200 nasugatan sa naturang trahedya. Lusot na sa komite ng Kamara ang ikalawang package ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion of Trained Law. At katulad ng bagong tawag dito na trabaho, layon din itong makalikha ng maraming investment para makapagbigay ng maraming oportunidad na trabaho para sa mga mamamayan. May report si Carol D. There is a motion to be seconded to approve the substitute bill and authorize the adoption of the committee report. Is there any objection? The chair hears none. Motion is carried. Congratulations, Mr. Chua. Inaprubahan na sa House Committee level ang Tax Reform for Attracting Better and High-Quality Opportunities o trabaho na siyang bagong ipinangalan sa second package ng Train Law. Ito ay sisentro sa pagpapababa ng corporate income tax sa bansa dahil layo nito na lumikha ng maraming investments at gawaing pang-ekonomiya upang makapagbigay ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Ang goal po nito ay to create jobs by attracting the right set of investments. Katunayan, 90% ng lahat ng mga negosyo at korporasyon sa bansa ay binubuo ng mga small and medium enterprises o mga SMEs na siyang nagbibigay ng trabaho sa 63% ng kabuoang sektor ng mga manggagawa. Katumbas ito ng 6 kada 10 Pilipinong nagtatrabaho sa bansa. Ibig sabihin, sa pagpapababa ng babayarang buwis ng korporasyon, magkakaroon sila ng pondo na lumikha ng iba pang mga negosyo na magbibigay naman ng karagdagang trabaho. Dahil mula sa 30% na kasalukuyang corporate income tax rate, ibababa na ito sa 20 hanggang 25%. Layon din ng trabaho na ayusin ang sistema ng pagbibigay ng insentibo sa mga negosyo dahil sa kasalukuyan nasasaklaw ito ng iba't ibang batas at hindi pare-pareho ang ibinibigay na insentibo. Kaya't upang mapadali ang pagpapatupad at pagmomonitor ng compliance ng mga binibigyan ng insentibo, it ranges from 2 to 5 years. Those enjoying more than 10 years will have 2 more years.
then they can choose to pay regular or apply under the new incentive structure. We have already put in the bill the necessary mechanisms to ensure a very solid process of identifying who we should help with incentives and those who no longer need incentive. So as long as we follow that procedure, then we will be able to balance the interests. Bukod dito, pinalawak rin ang mga insentibo at pinahaba ang tax holiday para sa mga negosyong itatayo sa urban at developing areas. Ganun na rin para sa mga negosyo sa ilalim ng sektor ng agrikultura na isa lamang paraan upang matugunan rin ang mabagal na paglago ng industriya dito at pangkalatang sektor ng agrikultura sa bansa. Dahil dito, kapalit ng pagsasaayos ng incentive scheme ay pagpapababa naman ng corporate income tax na siyang katumbas ng offsetting system. Samantala, wala pa namang petsa kung kailan tatalakayin ito sa plenaryo. Carol D. para sa Bayan. Kailangan pa ng mas mahigpit pang hakbang lalo na sa sektor ng agrikultura upang maibsan ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Itong sinabi ng Development Budget Coordination Committee o DBCC na binubuo ng Department of Budget and Management, Department of Finance at National Economic and Development Authority o NEDA. Matapos maitala ang 5.7% na inflation mula sa dating 5.3%. Ayon sa economic team, sa ngayong prioridad na rin po ng pamahalaan na matugunan ang suliranin sa supply para maibsan ang pagbilis ng inflation. Samantala, ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang naitalang inflation noong Hulyo ay pasok pa rin sa kanilang forecast range na 5.1% hanggang 5.8%. Sa huli, nagpahayag rin po ang DBCC na kumpiyansang babagal ang inflation sa pagtatapos ng taong 2018 sa pamamagitan na rin ng pagsasakatuparan sa mga programa ng gobyerno. Kumikilos na rin ang pamahalaan para tugunan ang epekto ng inflation rate na umabot sa 5.7% mula sa dating 5.2%. Tiniyak ni Presidential Spokesperson Harry Roque na humahanap na ng solusyon ang economic managers ng Duterte administration para mapigilan ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Ayon pa sa kalihim, kinukonsidera ng economic managers sa mga mitigating measures na ipinapanukala ni House Speaker Gloria Macapagal-Arroyo na bawasan ang taripa sa ilang food products. Kabilang na rin doon ang panukala ni Agriculture Secretary Manny Piñol na lagyan ng SRP o Suggested Retail Price ang mga fish product at zero tariff naman sa mga imported fish products. Dagdag pa ng kalihim, ipatutupad na rin ang bantan ni Pangulong Duterte na gagamitin ng buong puwersa ng batas para pasukin ang mga warehouse sa mga hininalang sangkot sa rice hoarding at rice cartel. We're looking at all aspects at further alleviation measures. And of course, the statement of the President against rice hoarders was because the increase in price of rice was a major contributor to the increase in overall inflation. And that's why the President has made it very clear he will use the full power of the state to break open, if need be, the warehouses of rice hoarders. Minabadali na ng mababang kapulungan ng Kongreso ang resolusyon para mag-convene ang Senado at Kamara sa pamamagitan ng CONAS, ito pong Constituent Assembly. Ito'y para amyandahan ang ating pong saligang batas. Dahil dito, umaasa mga kongresista na papabor sa kanila ang Senado. May report si Marita Muahe. Kinakailangang makumbinsi ng Kamara ang Senado na mag-convene na sila bilang isang Constituent Assembly upang maamyandahan na ang saligang batas. Dahil dito, matapos ang maikling briefing, nag-executive session ang House Committee on Constitutional Amendments. The principal concern of the committee, the House Committee on Constitutional Amendments, is how we do, what courses of action do we have to take to let this ball start rolling? How do we convince the other house to join us in convening a Constituent Assembly? Base na rin sa direktiba ni House Speaker Gloria Macapagal-Arroyo, pinagbili na nito si Committee Chairman Ching Veloso na pabilisin ang meeting at huwag ng pag-usapan ng substance nito. Ayon kay Arroyo, ang substance ng panukala ay dapat na pag-usapan sa CONAS kasama ang mga senador. Sa House Resolution 2056 na inihain ng House Speaker, nasa saadang posisyon ng House of Representatives na sa oras na mag-convene ang dalawang kapulungan ng Kongreso bilang isang Constituent Assembly para sa panukalang amendment o revision ng saligang batas, ang botohan ay isasagawa ng magkahiwalay o separate voting.
Sa kanilang pag-uusap ni Veloso, sinabi ni Arroyo dito na joint deliberation ang magaganap pero voting separately. It's only a committee for us to find out what the problems are. No, that will all be done. That will all be done in the assembly, Ching. It's only for the committee, ma'am. No, it will waste time. We have to immediately ask them to help convince the Senate. Paliwanag pa nito, kinakailangan gumawa ng sarili nilang rules ang assembly na may iba't ibang komite. Dagdag pa ni Arroyo, magsasayang lamang ng oras kung titingnan pa ang substance o nilalaman ng federal charter dahil sa mababaliwala din naman ito. Walang ibinigay na timeline si Arroyo. Sa ngayon ay tinatarget ng Kamara na mapabilis ang proseso at mangyayari lamang ito kung mahihikayat ang mga senador na magkundin nga bilang CONAS. We don't know because it takes two to tango. Dumalo sa meeting ng komite sina CONCOM member at dating Senate President Nene Pimentel at CONCOM spokesperson Ding Generoso. Prinisenta nila sa komite ang nilalaman ng federal charter. Marita Muahe para sa Bayan. Naghahanda na ang Philippine Statistics Authority sa implementasyon ng Philippine Identification System o PhilSys Act bilang lead agency sa pagpapatupad ng naturang batas. Bubuo ang PSA ng isang konseho mula sa mga kinauukulang ahensya upang magbalangkas ng mga hakbang sa pagpapatupad ng National ID System sa Pilipinas. Pangungunahan nito ni NEDA Secretary Ernesto Perña na siyang tatayo bilang chairman habang si PSA Undersecretary Lisa Grace Bersales naman ang magiging co-chairman ng naturang konseho. Right now, nagpe-prepare naman kami ng mga activities para ma-implement natin yung system. Sa Agosto 15 sila magpupulong para pag-usapan ng mga plano sa epektibong pagpapatupad ng ID system. Inihahanda na rin ng PSA ang pagbuo sa draft ng Implementing Rules and Regulation ng PhilSys Law. Saka ito ikokonsulta sa PSPCC members, Office of the Solicitor General, UP Diliman College of Law bago ito ilabas. Ngayong fourth quarter ng taon, target ng PSA na simulan sa ilang rehiyon sa bansa ang registration process para sa ID system bago ang 5 taong implementasyon nito na magsisimula sa 2019. Once na yung majority ng ating population ay registered na, saka na kami pupunta dun sa paano i-merge. So right now, i-maintain pa rin yung current services na binibigay ng different government agencies. Samantala, tiniyak din ng National Privacy Commission na makikipagtulungan sila sa PSA para masiguro na mapoprotektahan ang pribadong impormasyon ng bawat mamamayang Pilipino sa implementasyon ng National ID. Isa na rito ang paglalagay ng mga security features sa naturang ID. Suggest na mga measures, security and privacy measures na maaaring maging pamantayan dito sa para masiguro na ligtas yung ating data. Hiningi naman ng NPC ang kooperasyon ng mamamayan na maging responsable sa paggamit ng national ID at iwasan na i-post ito sa social media para maiwasan ang identity theft. May bahagi ang bawat isa dyan. So, pag maging ng individual, yung may hawak ng ID, na kailangan i-secure din niya yun. Kasi pangunahing cause ng mga ng identity theft yung mismong individual. Sa huli, siniguro ng NPC na walang dapat ipag-alala ang publiko patungkol sa national ID dahil ginagarantiya ng komisyon na mapapangalagaan ang data privacy rights ng bawat mamamayan. Kenneth Pasyente, para sa Bayan. Naniniwala naman ang sandatahang lakas ng Pilipinas na malaking tulong sa kapayapaan, seguridad at paglaban sa terorismo ang pagsasabatas po ng National ID System. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Edgar Arevalo, sa pamagitan nito ay mas mahihirapan na umano ang mga kriminal, terorista na isulong ang kanilang mga illegal na aktibidad sa bansa. Dagdag pa ni Arevalo, masasala na ngayon ang mga masasamang loob mula sa law-abiding citizen dahil mahihirapan kumuha ng national ID ang mga lumalabag sa batas. Tapos na rin anya ang panahon ng paggamit ng mga criminal ng false identities upang ikubli ang kanilang mga sarili. Suportado naman ng mga mambabatas ang kapipirma lamang pong Philippine Identification System o yung PhilSys Law. Ayon kay Senador Panfilo Lacson na siyang pangunahing mayakda ng National ID System Law, sa wakas anya ay magkakaroon na rin ng pagkakataon ng mga mamamayan na mas mabilis na pamamaraan ng pakipagtransaksyon sa gobyerno. Ganito rin ang naging pahayag ni Senate Minority Leader Franklin Drilon na siya nagsabing mas mapapadali
ang pagtukoy sa pagkakinanlan ng sino mang nais na makakuha ng serbisyo mula sa gobyerno. Para naman kay Senador J.V. Ejercito, hindi raw dapat katakutan ang implementasyon ng National ID System kung wala namang balak na magasik ng kriminalidad o terorismo. Gagamitin naman ang Malacañang sa pagpapaabot po ng tunay na kahulugan ng federalismo sa harap ng viral video ni Presidential Communications Operations Office Assistant Secretary Mocha Uson. Git ni Presidential Spokesperson Harry Roque, alam at napanood na ni Pangulong Duterte ang naturang video na bahagian niya ng malayang pamamahayag. Pero iginit nito na dapat ipaliwanag ng husto sa mga Pilipino ang kagandahan ng isinusulong na federalismo. Ipinaubaya naman ng Malacañang kay Uson ang hiling ng Gabriela na alisin ang video. Pag-iigihan pa ng pamalaan ang paglalaan ng pondo at yung pagtutustos para sa mga proyekto nito. Ito sa pamagitan po ng 2019 National Budget. Malaking bulto nito ay manggagaling sa kita mula sa tax reform packages. May report si Paulo Barcelon. Tinalakay na ng economic team ng pamahalaan sa Senado ang panukalang 2019 National Budget na siyang unang cash-based budget na gagamitin ng pamahalaan. Target ng bagong budget na bawasan ang underspending na siyang nakaaapekto sa pagbibigay ng serbisyo at pagpapatupad ng mga proyekto. Ayon sa Department of Budget and Management, umabot na kasi sa 631 billion pesos na halaga ng hindi natapos na proyekto ang naging resulta ng underspending. The Duterte administration made it a point to minimize and gradually eliminate underspending. Inaasahan naman ng economic team ng Pangulo na tataas ang tax revenue o kita mula sa buwis ng 12.7% sa taong 2019. Gayon din ang koleksyon ng Bureau of Customs ng 13.1% at ng Bureau of Internal Revenue ng 11.3%. Target din ng pamahalaan na kumita ng 3.2 trillion pesos sa susunod na taon, kasama na ang lampas 181 billion pesos na kita mula sa tax reform programs ng pamahalaan. Samantala, dadaan naman sa pagsusuri ng Senado ang mga pagbabago sa panukalang national budget para sa susunod na taon. Sa kabila nito, dapat umanong suriing mabuti ang pagkakatapya sa budget ng ilang mahahalagang sektor ng lipunan gaya ng kalusugan, public works at edukasyon. Tutol din ang ilang mambabata sa panukalang bigyan ng zero budget ang Presidential Communications Operations Office. Hindi mo masasabi na lahat na nagtatrabaho dyan ay hindi ginagawa ang kanilang responsibilidad. Meron din naman talagang tapat sa kanilang tungkulin at hindi din naman dapat i-zero budget. Marami ang nag-react. Medyo balagay ko maraming magtatanong and I think medyo rough. I think rough sailing this year. Huli, hinamon ng mga senador ang mga kawani ng PCOO na lalo pang pag-igihan ang pagtatrabaho nito para sa pagbibigay ng serbisyong pangkomunikasyon sa mga mamamayan. Paulo Barcelon para sa Bayan. Bumuo naman si Pangulong Rodrigo Duterte ng task force para sa ligtas na paglaya ng 2 overseas Filipino workers na dinukot sa Libya. Inihag ng Pangulo ang desisyong ito sa isinagawang pulong ng gabinete. Kasabay nito, hindi na rin magpapadala ng frigates ang Pilipinas para tumulong sa rescue ng 2 Pinoy. Git ni Presidential Spokesperson Harry Roque, prioridad ng Pangulo ang kaligtasan at kapakanan ng mga OFW. He has since considered the advice of the Cabinet to first form a task force headed by the Foreign Secretary and composed of Muslim members of the Cabinet, including Secretaries Mamao, Alonto, and even Labor Secretary Bello, to deal with the hostage crisis in Libya. The problem that complicates this latest case of kidnapping is that the kidnappers are not state agents of Libya. They are militias who are engaged in an armed conflict also with the Libyan government. And that is why it was deemed more prudent to work with the Libyan government to see what the demands are. Hindi naman pinagbigyan ng kataas-taasang hukuman si Senadora Leila de Lima na makadalo sa gagawing oral arguments sa petisyon hinggil sa pagkala sa Pilipinas sa International Criminal Court o ICC. Sa botong 10-2, ibinasura ng Korte Suprema ang inihaing mosyon ng mambabatas. Wala kasi nakitang mabigat na rason ng Korte para payagan itong si de Lima na makadalo sa oral arguments. Dagdag pa ng essay,
May mga umiiral na restriction kay De Lima dahil sa mga kasong kanyang kinakaharap na may kaugnayan po sa paglabag sa illegal drugs. Itinakda ng ang oral arguments sa darating na Martes, Agosto 14.